Han ko amot ibaga ka ni Ray kat nagsaw isuna. Mabalin ba? Kuna na nga kasla mababain. Speechless ak talaga nga hanak nakasao nga dagos ingana kunak. Seryoso ka? Baka magloklok kunak. Kunak piman kat kuna na. Amok rik na timalokloko. Iso nga madig nga araman tinagduma. Karokin ka, amok no ka sa ano ka nasaktan iji pas relationship mo. Iso nga sapay ko ma. Di ka nakti chance kat aramak di kayak katmahan ko maiparit na di nga pinkin ka. Nagarupay nag-istoryaan ni, and since that day on, he courted me. It's been 2 years since na-feel ko tikastoy nga feeling of being in love again. Almost 3 months matso na nga nagligaw. I didn't say yes to him, but he's already proud of me. No weekends na awan klase mi, kat apan man po masyarje balay. Ada pa jay time nga naibusan kami tigasol ka ni auntie. Kat napasubo pimanso na nga napanag kayo. Tamalamon kat awan pagloto mi. Nagagat piman iso na. Talog na nga agkakabsat. Lalaki da amin kat iso na ti may kadwa. I can clearly remember the day is December 8 when I said yes to him. So na jay BF nga conservative. Mali na nga agbadbado ti sexy clothes. Kat ko na napiman. Hangad papada panunod ti lalaki. So nga nung mabalbalin, mali nga agbadbado ka ti kasjay. But aside from that, he's very caring. Nakitakmat mo kasano. So na makisama iti dado mga tao. Humble, kan simple isuna. Very understanding. Samantalang siya kat medyo possessive ak. Sila usa kasjay. Being in a relationship with him for a year, awan unay tinag-aakapaan mi. Hadang ang simpleng tampuhan lang. Ewan ko ba, super panatag ako sa kanya. I always feel safe when I'm with him. I can feel his faithfulness and loyalty. Yun bang tipong boyfriend na hindi na kailangang bantayan? Yung panatag ang loob ko. Uray ay napapanan na taamok nga loyal piman isuna. Sometimes umapo sa kanya na tada times nga feel ko. Kanhan na nga siya nga kamkampihan. Ngam ko na napiman. Han nga po ta GF ka kat kampihan kay ti amin nga ba nag-love. Taamok nga pagmadyam kat kontraan ka ah. Han ka konsensya no amok nga pagmadyam tar aramidam. Sapay ko mata maawatam. Ilan lang yan sa mga linya niya na di ko malilimutan. Iso na pa dyan na-encourage kanya nga magsisimba. So every Sunday katapan kami agsimba together. Han nga maiwasan nga ado chismosa. Kat many times kami matan nga na-issue. Nung puna namat kanya nga. Han ta dapat nga paapekto tawan mat madi nga arami din ta. Like a normal couple na pupunta rin sa mga wild ang usapan namin. I can really feel his respect for me. Takanayin na piman ibaga nga. I will wait for the right time. Ada one time malagip ko idi kasagsagot ko suna. Kat nagpakadwa kanya ng apan ag market. Pag unod mi jay may isang store adagata nga kat nasabat mi ni ex na. Hana ko mga sumardang stay awan ifik na kumade kanya. Ang nagsardang batgamin ni ate girl kat nakaharang iso ni jidalan. Iso nga nagsardang akmat and look at her. Kat nakita nga kumikita so na kanya. Ewan ko, pero kusa akong ngumiti sa kanya. Yung iso na no reaction lang, tas idikitak ni Ray. Kat kumikita mat lang kanya, nga kaslaawan tao yung sa akong. Kaslabas-basaan na, nanya nga tapan panunutok or anya reaction ko. Kitak ni ex ni Ray, kat kaslaada kahit na ipaga ko ni Ray. Ngamgabutada ak, kathanan na maibaga. So nagsao ak. Hello, excuse me, kunak nga nakaisang. Kunak maglisi so na kat da kami mat naglisi ta nagdiretsyo matsunan nga remore. After that, natal na atmosphere ni kaniray ng dinamag na love, okay ka lang? Sorry ang ko in-expect nga masabat tasuna dito.
At nagsawa ako apay kumain niya madino masabat kasuna. Kunak while smiling. Hindi nakita na nga nakaisam kat kasla nakaangas iso na tiusto. Tamayid mo ten reaction J face na. Nagtal na kamot gamin so nga kunak na maririk nam. Kunana piman until days and months had passed. Haan nga maiwasan nga dati time nga masabsabat mini ex na. Ngam it's okay awan mat malijay. Kano siya klaang awan mat isyo ti dapat kani ex na. Bakasyon may idikat dinamag na kay Antino kahit ko agawit jay benggit agpa siya. Katuan kahit kumot iso nga plano may kan anting nga apan jay. Hanggang kunana nga itugot mo ni Ray ata makipasharpie man malijay. Tindi namot ko ni Ray kat kahit namot so nag-awit kami gawin jay tublay. Nag-stay kami jay ti 2 weeks kat kahit mot kat mait mot kasundo na piman lagi jay uncle kat kakabsat ko pati parents ko. Nagadumat nga advice piman nang nagmi na oray ka no gayam kami kat aguray pa'y kumakano ti asawa tag eskwela kami. Siyempre han maiwasan nga dati shot kat nakasangon lang at nag-shot lagi jay uncle ko. Mait magpiman banding nga ingyan ay dinagsubli kami dito Biskaya kat agkara ko rin na piman nagsubli kami to ichay. Naging inspirasyon ni Gertie May sa kanmaysa as we continued our studies. Until one time, di ko makakalimutan to. Ito ang pinakaunang beses sa relasyon namin na nagselos ako ng sobra. At the churchmate me nga nabayag ka nung ako kursunada na ni Rai. Kat one time habang adda ka dya store kadwak ni Ash. Sumungsungad duwa nga motor ni Rai kaning job. Kat dya bakada na. Katang ko maawatan riknak. Hindi nakita nga angkas ni Rai dya may isa nga babae. Ay na apo aya, agboburak tidarak mare kahit kung apan ibugtar isoda. Ngam syempre pinakalmak ti bagi. Di mo bagarod ni girl ija motor ni Rai. Kat apo ti broha may isam na. Sabay kita kanyak konak piman panunod ko. Hanak isam-isam man nita iti tarkaman. Palaban ata to ngam syempre kalmak lang. Ngam knowing Rai, am mo na kon iso na. So nga nadlaw na siguro nga maditirik na kat imasidag piman nga dagos. Hanak ka nagsasauhan ko iso na pinansin. Kaslalang angin hindi magna kami kini Ash. Inaganan nak. Love ag-explain ak. Sorry. Naamok lang isugayam kadwa sunduan ni Chab. Han ko man nga siya kinmuyog nga nagsundo. Kunanang syempre tampo ako eh. Ngamahanak piman sinadangan so nga kunana pa'y nga itulod nak. Ngamahan ko pinansin kat nin bari-baro nakit di jay motor na jay dalan. Sorry piman paulit-ulit. Madlaw ko nga frustrated pa'y piman isunan tamang kita jay reaction ti Rupa na. Nagre-read pa'y jay Rupa nan gapo ti danag na. Gapo ti nga reaction na kat natunaw jay pusok. Nagilti piman. My gosh, kinaselselusak ayan ng bilang mat tilas nga pinakamatinding pinagsilawsan ko. After that, naging legal kaming both sides. Naging public na kami sa Sokmed. So nga, kusa na paypiman nga ilag in account na ija cellphone ko. Kat ado mo mas basak nga, agpudpud no kanya na. Sorry na lang sila ako ang nagwagi. Ultimo 16 years old at chat kanya na nga manong pamayday. Aroy, ngam sinson. Dalang timan na maminsan imbis na mainis ako, natatawa na lang ako. Sa 6 years na relationship namin, ang dami ding pagsubok na dumaan. Nagka-problema sa studies, distance, time, and many more. Namgapot iat mi kan maysa, but we were able to overcome those challenges. And now, we're both working, preparing for our future. And I am very thankful to God that He sent me this man. And I always pray na sana siya na talaga. Now, I understand why God let me suffer from that heartache na naramdaman ko from my first love. Because God has a better plan. As I'm writing this story of us,
He's here in front of me nga arap apples sa apay kano nga busy ak diri si Pick. Anyway, may susuyuin tayo mamaya. We're already engaged na pala. Maibagak lang para kadikiti kabataan out there. Hindi porket iniwan or nawala sa inyo isang tao, na is the end of your world na. Imbis na magmukmuk kayo dyan, or malulong sa bisyo dahil iniwan, pinastad o pinagpalit kayo ay dapat ayusin niyo ang buhay niyo. Be the best version of you. Show them that they are wrong for letting you go. Mag-aral kayo ng mabuti, because God will send the right man or woman for you in the right time. And for my engineer Rai, no words can explain how thankful I am for you. No words can express how much I'm thankful that God gave me you. Thank you for the love, care, and support. Now, thank you ti Anas yung nagdangon dito yung story ni. Katsapay ko man nakaitid adult kan inspiration ti kabataan out there. Again, this is Lane, signing off.